Mabuhay! I'm Princess and I am your tour guide. From Macau Coco Sabutan Festival, welcome to Baler, Aurora! Hashtag It's More Fun in Baler, Aurora, Philippines. Things to do and see. Historical. Isa sa makasaysayang lugar dito sa Baler, tuloy po kayo dito sa Museo de Baler. Magbalik tanaw sa makasaysayang bahay kung saan ipinanganak si Doña Aurora Aragon, Quezon. Pasok po tayo. Nandito tayo sa makasaysayang lugar kung saan nakaligtas ang 7 pamilya mula sa Tromba Marina, Ermita Hill. Ang pinakamatandang simbahan dito sa Aurora, matatagpuan sa simbahan ng Baler. Natural Park and View Site. Nandito tayo ngayon sa pinakamahabang hanging bridge sa Baler. Ang Malaparaiso sa gandang Bakawan Garden. As a Balerenya, our advocacy focuses on the preservation of our historical and famous tourist spots, safety of our local and foreign tourists, and most importantly, to become a source of inspiration. Mabuhay, Aurora!